Magandang umaga, Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Ako ang inyong tagapagbalita, Merasol Sibayan Cacho. At bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe at pakipindot na rin ang bell button para ma-notify kayo sa mga bagong kaganapan sa channel na ito. Pinoy Rab YouTube channel. Pangunahing balita, pagtaya ng panahon. Sikat ng araw at mga kalat-kalat na pag-ulan sa buong Pilipinas. Lokal na balita. Kinundina ng DMSF ang pagbubuli na nanawagan ng respeto. Pinalakas ng DOH Davao ang pagmamasid sa MPAX. Iniimbestigahan ng DOH Davao ang umano'y insidente ng pagpapalitan ng sanggol. Nagbigay ng babala ang NCIP Caraga ukol sa mga peking grupong tribo. Pambansang balita. 2025 GAA wasto balido at ganap na maipapatupad. Pinuri ang mga pwersang pansiguridad at mga volunteer sa mapayapang dinagyang 2025. Pandaigdigang balita. Pumayag ang Colombia na hindi tanggapin ang mga ipinatapon sa kanila gamit ang mga eroplanong pangmilitar matapos magbanta si Trump ng taripa. Hinati ni Trump ang Amerika bilang kandidato. Sa ngayon, ganun din ang ginawa niya bilang Pangulo. Balitang aliwan. Ikinuwento ni Reese Witherspoon kung paano naging komplikado ang kanyang papel sa Legally Blonde sa panahon ng jury duty. Ipinaliwanag ni Benedict Cumberbatch kung paano binago ng isang karanasan sa malapit na kamatayan ang kanyang pananaw sa buhay. Balita sa palakasan. Ang batang snowboarder na si Hiroto Ogiwara ay nagtakda ng kasaysayan nang makapag-perform ng 2340 kahit may nabaling braso. In-hire ng Dallas Cowboys si Brian Schottenheimer bilang bagong head coach. Tampok na mga kwento. Estados Unidos, nag-deploy ang US ng mga Typhoon missiles launcher sa bagong lokasyon sa Pilipinas. Pilipinas, naglunsad ng comic book ang Pilipinas upang labanan ang disinformasyon ng China sa pinag-aagawang South China Sea. Trivia. Alam mo ba? Itinatag ang unang pambansang pahayagan ng Pilipinas noong 1900. Pagtaya sa panahon. Sikat ng araw at mga kalat-kalat na pag-ulan sa buong Pilipinas. Ngayong araw, Enero 27, 2025, inaasahan ang magandang panahon sa karamihan ng mga lugar sa Pilipinas. Ang Metro Manila at mga kalapit na probinsya ay magkakaroon ng bahagyang maulap na kalangitan na may paminsang magaan na ulan dulot ng amihan. Sa Visayas at Mindanao, may mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog, lalo na sa hapon. Kaya't magdala ng payong para sa pag-iingat. Ang temperatura ay aabot mula 23 degrees Celsius hanggang 31 degrees Celsius. Ang mga katubigan ay magiging katamtaman hanggang magaspang. Kaya't pinapayuhan ang mga maliliit na sasakyang pandagat na mag-ingat. Paalala, manatiling tuyo, manatiling ligtas, huwag hayaang masira ng ambon ang iyong araw.
Balitang lokal. Kinundina ng DMSF ang pagbubuli. Nananawagan ng respeto. Kinundina ng Davao Medical School Foundation DMSF ang pangbubuli at kakulangan sa respeto sa kanilang mga estudyante at binigyang diin ang mga pagpapahalaga ng respeto at integridad. Ang pahayag na ito ay kasunod ng kontrobersya na kinasasangkutan ng isang vlogger mula sa Davao na inakusahan ng paggawa ng mga racist na pahayag tungkol sa isang Indian na tao sa kanyang nilalaman. Ipinapaliwanag ng vlogger na ang kanyang layunin ay pagpapatawa at hindi mang-insulto at humingi siya ng paumanhin sa pagtawid sa linya. Binanggit ng DMSF ang kahalagahan ng pagpapalaganap ng positibong ugali at ang mga kahihinatnan ng mga nakakasirang gawain. Ang insidenteng ito ay ayon sa Anti-Bullying Act of 2013 na nag-uutos sa mga paaralan na pigilan ang pangbubuli at naglalatag ng mga hakbang tulad ng rehabilitasyon at legal na aksyon sa mga matitinding kaso. Pinapalakas ng DOH Davao ang pagmamasid sa MPACS. Pinapalakas ng Department of Health Davao Region, DOH Davao, ang pagmamasid sa MPACS matapos kumpirmahin ang unang kaso sa Baguio City. Binanggit ni DOH Undersecretary Abdullah Dumama Jr. ang mas pinahusay na koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan, mas mataas na pagsasanay para sa mga health workers, at mas kumplitong mga kagamitan sa mga laboratorio para sa pagsusuri. Tiniyak niya na sapat ang mga pasilidad ng Davao para sa mga pasyenteng kailangang ihiwalay at walang naitalang kaso sa rehiyon. Ang kaso sa Baguio ay kinasangkutan ng isang 28 years old na lalaki na may clade second variant ng Mpox na mas hindi matindi at ngayon ay ganap ng gumaling. Ang Mpox ay isang viral na sakit dulot ng monkeypox virus na kumakalat sa pamamagitan ng malapit na kontak at mga kontaminadong materials. Binibigyang diin ng WHO ang mga bakuna at ang mga hakbang pangkalusugan bilang mabisang paraan upang makaiwas. Iniimbestigahan ng DOH Davao ang umano'y insidente ng pagpapalitan ng sanggol. Magbubuo ang Department of Health Davao Region DOH Davao ng isang fact-finding team upang imbestigahan ang insidente ng pagpapalitan ng sanggol sa Davao Oriental Provincial Medical Center. Tiniyak ni DOH Secretary Abdullah Dumama Jr. ang isang walang kinikilingan at masusing imbestigasyon na may koordinasyon sa ospital. Lumabas ang kaso matapos kumpirmahin ng dalawang ina na itinampok sa Kapuso mo Jessica Soho ang pagpapalitan ng sanggol sa pamamagitan ng mga DNA test. Binanggit ni Dumama na mahalaga ang pagtuklas sa anumang kapabayaan at ang pagpapatupad ng mga parusa kung kinakailangan. Upang maiwasan ang mga katulad na insidente sa hinaharap, itinataguyod ng DOH Davao ang One DOH approach na mag-uutos sa mga ospital na kumuha ng accreditation para sa pagiging mother-baby friendly bilang bahagi ng kanilang proseso ng pagkuha ng lisensya. Marami sa mga regional na ospital ang kasalukuyang walang ganitong sertipikasyon. Nagbibigay ng babala ang NCIP Caraga tungkol sa mga peking grupong tribo. Nagbibigay ng babala ang National Commission on Indigenous Peoples NCIP sa Caraga tungkol sa Federal Tribal Government of the Philippines FTGP na tinuturing na isang hindi lehitimong Indigenous Peoples Organization IPO. Nilinaw ng NCIP noong January 26 na walang pagkilala
ang FTGP mula sa mga indigenous cultural communities, indigenous peoples in ICC's IPs at hinihikayat ang pagsunod sa Republic Act number 8371 na nagproprotekta sa mga karapatan ng mga katutubo. Ang babalang ito ay kasunod ng insidente noong January 24 kung saan si Jorgito Corpus Santisas alias Dato Adlaw ay nanguna sa 14 individual sa Surigao City na naglock ng mga negosyo at nakipagsagupaan sa isang checkpoint. Nag-file ng mga kaso ang mga autoridad kabilang na ang alarm and scandal. Muling iginiit ng NCIP ang kanilang pangako na pagprotekta sa mga lehitimong ICC's IPs. Balitang Pambansa. 2025 GAA, wasto, balido, at ganap na maipapatupad. Pinagtibay ni House Appropriations Panel Chairperson Estela Kimbo noong January 27, 2025 na ang 6.325 trilyong pesos General Appropriations Act GAA ay wasto at maipapatupad. Binanggit niya ang kabuuan ng panukalang batas na walang bakanting alokasyon at ang lahat ng 235,000 na mga item ay naaprubahan. Itinanggi ni Kembo ang mga paratang ng mga hindi pagkakatugma bilang may motibong pampolitika na nagsasabing ang bicameral report ay nag-atas ng mga teknikal na pagwawasto nang hindi naaapektuhan ang pagiging legal ng budget. Hinihikayat niyang magtuon ng pansin sa mga pambansang hamon kaysa sa mga walang basihang kontrobersiya. Kasunod ito ng mga puna mula kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at Representative Isidro Ungab na nagsasabing may mga puwang sa budget ng Department of Agriculture. Itinanggi naman ito ni Pangulong Marcos. Tinawag itong walang batayan. Pinuri ang mga puwersang pansiguridad at mga volunteer para sa mapayapang Dinagyang 2025. Natapos ang Dinagyang Festival 2025 sa Iloilo City nang walang malalaking insidente at binigyan ng papuri ni Police Regional Office Director 6 Director Brigadier General Jack Wanke ang mahusay at mapayapang pagsasagawa nito. Mahigit sa 7,000 sa mga tauhan ng seguridad, pati na ang mga emergency responders at mga volunteer ang nagbigay ng seguridad sa mga kaganapan tulad ng illumination, parade, office at mga organizer para sa pagpakita ng kulturang Ilonggo. Nagpasalamat si Mayor Jerry Trinas sa Task Force Dinagyang 2025 at sa mga nag-ambag sa kanilang dedikasyon, pagkakaisa at mga pagsisikap na nagbigay daan upang maging ligtas at masaya ang festival. Viva Señor Santo Niño, Ania. Pandaigdigang balita. Umatras ang Colombia sa pagtanggap ng mga deportado gamit ang mga eroplano ng militar matapos ang banta ng taripa ni Trump.
Nagkasundo ang Colombia at Estados Unidos upang maiwasan ang isang digmaang pangkalakalan kasunod ng alitan ukol sa mga deportadong migrante. Pumayag ang Colombia na tanggapin ang mga deportadong mamamayan gamit ang mga eroplano ng militar ng US na nagtapos sa isang tensyon na kinabibilangan ng mga banta mula kay Pangulong Trump, tulad ng mga taripa at mga parusa sa visa. Nagsimula ang alitan nang harapin ni Pangulong Petro ng Colombia ang mga flight ng deportasyon. Inakusahan ang mga US ng hindi tamang pagtrato sa mga migrante. Banta ng US na magpataw ng mga taripa sa mga produkto mula sa Colombia, partikular ang kape, na maaaring makaapekto sa mga consumer sa Amerika. Ang kasunduan ay nagbigay liwanag din sa mas malalawak na hamon na maaaring harapin ng ibang mga bansa sa ilalim ng mga pulisiya sa imigrasyon ni Trump at mga posibleng epekto nito sa ekonomiya. Hinati ni Trump ang Amerika bilang kandidato. Sa ngayon, ganun din ang ginawa niya bilang Pangulo. Ang mga unang araw ni Pangulong Donald Trump sa White House ay nagbunsod ng mga reaksyon mula sa magkabilang panig. Nagkakasundo ang mga botante na mabilis niyang tinutupad ang mga pangako at mas aktibo siya kaysa sa kaniyang hinalinhan. Ngunit magkaiba ang opinyon kung ito ay positibo o nakakabahala. Pinuri ni Betsy Sarcuni, isang Republican na botante, ang tapang at kalinawan ni Trump, habang binatikos naman ni David Baker, isang Democratic na organizer, ang kanyang mga hakbang, partikular sa mga isyu ng batas at kaayusan at imigrasyon, na ayon sa kanya ay nagdudulot ng takot. Ang pagkakaibang ito ay nagpapakita ng magkaibang pananaw sa pamumuno at mga pulisiya ni Trump sa kanyang mga unang araw sa tungkulin. Balitang aliwan. Ikinuwento ni Reese Witherspoon kung paano ang kanyang papel sa Legally Blonde ay naging komplikado sa jury duty. Ibinahagi ni Reese Witherspoon ang isang nakakatawang kwentong tungkol sa kanyang pagiging bahagi ng jury sa isang kaso ng kagat ng aso sa The Graham Norton Show. Ilang taon pagkatapos ng Legal Blonde, siya ay napili bilang foreman ng jury dahil akala ng mga juror ay nagtapos siya sa law school. Batay sa kanyang papel bilang Ellie Woods, nilinaw ni Witherspoon na hindi siya nag-aral ng law school at ang pagiging abogado ay isang karakter lamang na ginampanan niya sa pelikula. Binanggit niya ang kahalagahan ng jury duty at inilahad kung paano may ilang juror na nais hatulan ang akusado base sa hitsura nito. Ang kaso ay nagtapos sa simpleng alituntunin, huwag maglagay ng kamay sa isang dogfight. Ipiniliwanag ni Benedict Cumberbatch kung paano binago ng isang karanasan sa malapit na kamatayan ang kanyang pananaw sa buhay. Ibinahagi ni Benedict Cumberbatch ang isang nakakatakot na karanasan noong 2004 sa isang panayam sa Variety, kung saan inilahad niya na siya at ang kanyang mga kaibigan ay ninakawan at inabduktado sa South Africa habang nagpi-film ng To the Ends of the Earth.
Pagkatapos na maputok ang kaniyang gulong, inihulog sila ng 6 na lalaki. Tinali at pinaupo sila sa posisyon ng execution bago tumakas. Ang traumatizing na pangyayaring ito ay nag-udyok kay Cumberbatch na mamuhay ng mas impulsive na naghanap ng adrenaline sa pamamagitan ng mga extreme na aktibidad tulad ng skydiving. Sa pagninilay-nilay sa kanyang buhay ngayon na may asawa at 3 anak na lalaki, inamin niya kung paano binago ng karanasang ito ang kanyang pananaw sa kamatayan. Tinalakay din ni Cumberbatch kung paano ang kanyang mga karanasan sa buhay kabilang ang pagkawala at sakit ay nakakaapekto sa kanyang pagganap bilang aktor. Balita sa palakasan. Ang batang snowboarder na si Hiroto Ogiwara ay gumawa ng kasaysayan sa paglalaro ng unang 2340 habang may baling braso. Ang Japanese na snowboarder na si Hiroto Ogiwara ay gumawa ng kasaysayan sa X Games sa Aspen noong January 24, 2025. Nang may sagawa niya ang unang 2340 sa isang kompetisyon. Ang trick na ito na kinasasangkutan ng 6.5 pag-ikot sa ere ay nagbigay sa kanya ng gintong medalya na may score na 97.33. Sa kabila ng isang maliit na bali sa kanyang braso, na kumpleto ni Ogiwara ang feat ng walang kapintasan at nagdiwang kasama ang mga fans matapos niyang madapa sa crowd. Ang tagumpay ng 19 years old na atleta ay sinundan ng Italian skier na si Mero Tabanelli na nakagawa ng unang kilalang 2340 sa isang ski competition kinabukasan at nakuha rin ang gintong medalya na may score na 98. Inihire ng Dallas Cowboys si Brian Schottenheimer bilang bagong head coach. Inanunsyo ng Dallas Cowboys noong Biyernes na si Brian Schottenheimer ang kanilang bagong head coach. Si Schottenheimer, 51, ay nasa Cowboys ng 3 taon. Una bilang analyst at pagkatapos bilang offensive coordinator noong 2023. Siya ang pumalit kay Mike McCarthy matapos ang 7-10 na season. Si Schottenheimer na hindi pa naging head coach ay may 28 years karera sa coaching. Kabilang ang mga tungkulin sa St. Louis Rams, Kansas City Chiefs, Washington, San Diego Chargers, New York Jets, Indianapolis Colts, Seattle Seahawks at University of Georgia. Isang press conference para ipakilala si Schottenheimer ay gaganapin sa Lunes. Itinampok na balita. Estados Unidos. Nag-deploy ng Typhoon missiles launcher ang US sa bagong lokasyon sa Pilipinas. Inilipat ng militar ng US ang kanilang mga Typhoon missiles launchers na kayang maglunsad ng Tomahawk cruise missiles mula sa Lawag Airfield sa Pilipinas patungo sa isang bagong lokasyon sa Luzon Island. Ang hakbang na ito ay layuning mapahusay ang mobilidad at kaligtasan ng missiles battery sa panahon ng mga posibleng hidwaan, partikular na sa rehiyong Indo-Pacific. Ang Typhoon system ay
bahagi ng mga pagsisikap ng US upang palakasin ang mga kakayahan nito laban sa mga barko sa Asya. Nananatiling lihim ang bagong lokasyon na ito ng US Indo-Pacific Command at ng pamahalaan ng Pilipinas. Ang muling pag-deploy na ito ay pinuna ng China na inaakusahan ang Pilipinas ng pagpapalala ng tensyon sa rehiyon. Pilipinas. Naglunsad ng comic book ang Pilipinas upang labanan ang disinformation ng China sa pinag-aagawang South China Sea. Naglunsad ang Pilipinas ng isang comic book na pinamagatang The Stories of Teacher John upang kontrahin ang disinformation ng China tungkol sa mga alitan sa teritoryo sa South China Sea. Ang 40 pages na aklat ay tampok ang isang guro na Filipino na nagpapaliwanag ng mga komplikadong isyu sa kanyang mga estudyante na binibigyang diin ang pananaw ng Pilipinas. Binanggit ni National Security Advisor Eduardo Ano ang pangangailangan na labanan ang maling impormasyon na ipinakalat ng opisyal at media ng China. Ang comic book na bahagi ng isang mas malawak na kampanya upang itaas ang kamalayan sa mga taktika ng China ay pinamamahagi sa mga estudyante lalo na sa mga malalayong lugar. Layunin ng inisyatibang ito na itaguyod ang karapatan sa dagat ay ipakita ang agresibong pag-uugali ng China. Trivia. Alam mo ba ang unang pahayagan na araw-araw sa Pilipinas ay itinatag noong 1900. Noong 1900, ipinanganak ang unang pahayagan na araw-araw sa Pilipinas, ang The Philippines Herald. Ito ay isang mahalagang hakbang sa kasaysayan ng media ng bansa na nagpasimula ng panahon ng araw-araw na pamamahayag. Itinatag noong panahon ng kolonyalismong Amerikano. Ang pahayagan ay naging isang pangunahing pinagmumulan ng balita at impormasyon para sa mga Pilipino na nag-aalok ng mga pananaw tungkol sa lokal at internasyonal na mga kaganapan. Ang Philippines Herald ay may mahalagang papel na sa paghubog ng opinyong publiko at sa pagpapalaganap ng mas may kaalaman na mamamayan. Ang pagtatag nito ay nagbukas ng daan para sa pag-unlad ng iba pang mga pahayagan at mga media outlet sa bansa. At yan ang mga balita sa araw na ito. Maraming salamat po. Muli, ako po si Mirasol Sibayan Cacho. Magandang umaga, Davao! If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.